Hi guys! Welcome back to the unboxing live, and today medyo magkukwento muna ako ng mga nangyari during the holidays, and also nagkaroon ako ng sipon at ubo, so medyo hindi naging maganda yung holiday, but anyways, marami kaming napuntahan na places, and kasama ko syempre ang aking anak at yung buong pamilya ko, and masaya naman. Natuwa naman ako kasi nakita ko na masaya ang aking anak. And ang holiday is for family talaga. Yung parang reunion, get together. At ang masaya nun is hindi nawawala, lalo na sa Filipino culture, yung kainan. So marami kaming restaurants na na-explore. Maraming nakain na mga iba't ibang klaseng pagkain. Mapa Japanese food. Hindi ko alam kung Japanese yung pepper lunch eh. So, comment down below. And yung basta nakagala kami kung saan. So, yun ang masaya. And sa akin ang pinaka magandang holiday is yung magkaroon kayo ng bonding time with the whole family. Mag-usap kung anong mga plano, mga goals. Yun. So, sana naging maganda rin ang holidays nyo. And also today, ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagluto ng tortang hipon. So, yun ang favorite ko. Or shrimp omelette. So, yun ang lagi ko niluluto. Yun ang favorite ko ever since. And papakita ko na rin kung paano ko niluto yung fried rice. So, stay tuned and please watch until the end of this video. For the ingredients, kailangan natin ng leftover na mga hipon and sibuyas, bawang, kamatis. So, yung usual na panggisa, kailangan natin yan. And also salt and pepper and patis. And also, ang pinaka-importante sa lahat, yung itlog. So, for this one, gumamit ako ng 3 eggs. Dito, makikita mo dalawa lang ang binati ko, pero later on magdadagdag ako ng isa. And also do not forget na maglagay ng asin bago batihin mo siya. Hindi naman kailangan sobrang bate. And then after that, ready na tayo na magpainit ng mantika sa kawali. So hindi na kailangang malakas ang apoy, medium heat lang, and then konting mantika lang. And then, after that, ilalagay mo yung konting mantika lang sa kawali. And, igigisa na natin muna mauuna ang bawang. So, hihintayin lang natin uminit ng konti ang mantika. After this, ilagay na ang bawang. So, ako talaga, bawang lagi ang inuuna kong ilagay. So, make sure na hindi mo iiwan para hindi masunog yung bawang. And then, after a few seconds lang, medyo i-brown mo lang yung sugar, yung garlic. After niya maging brown, isunod mo na rin ang sibuyas. So, ayan. After ilagay ng sibuyas, hintayin mo lang maging transparent ang color niya. And then, after that, ready mo nang ilagay ang kamatis. So, make sure na transparent siya, maluto siya ng konti sa kawali. So, yan, medyo transparent na siya. So, maya-maya pwede na ilagay yung kamatis. So, pagkalagay mo ng kamatis, pwede mo na isunod yung ilagay na condiment is yung patis. So, make sure na halu-haluin mo lang. Huwag mong iwan kasi madali lang masunog yung ingredients na to. So, make sure na medyo durog yung kamatis. And then, after nun, pwede mo nang ilagay yung patis. So, yung sa patis naman, hindi naman kinakailangan marami. Siguro mga 1 teaspoon lang or 2 teaspoon lang pwede na. So, para may lasa yung ating tortang hipon. So, actually,
ito ang tinatawag na omelette, pero ito yung usual na ginagawa kong luto pag may leftover na alimasag na hipon. And then, nakikita mo medyo durog na yung kamatis. Ready nang ilagay ang pinaka-last na ingredients, yun yung leftover na hipon. And then, halu-haluin mo lang. Luto na kasi yung hipon, so hindi mo na kailangang pagtagalin sa kawali. So, mainitan lang siya at mahalo. Ready na natin siyang ilagay doon sa egg mixture natin. So, sa iba kasi, binubuhos sa kawali. Ako kasi, usual na ginagawa ko is, after niyang maluto, binubuhos ko doon sa egg mixture. Kasi feeling ko mas kumakapit yung egg mixture pag ganun ang ginawa mo. So, after this, papatayin ko na yung apoy. So, ready na siya. Ilalagay ko na siya doon sa egg mixture. So, ginawa kong 3 yung egg. Pwede mo dagdagan ng asin kung medyo matabang. So, ayan. Hindi ko na lilinis yung kawali kasi ibabalik ko rin naman yan. And before ko ibalik, kailangan maglagay ka ng mantika sa kawali. Kahit konti lang para hindi dumikit yung niluluto nating torta. So, nakikita nyo, medyo minimix ko ng konti. So, pagdadalawahin ko sila para hindi masyadong crowded sa pan. And then, ibabalik ko yung kawali. Tapos, maglalagay ako ng konting mantika. Konting-konti lang. Hindi kailangan marami kasi magiging parang deep fried na hindi maganda. So, konti lang. And mas maganda siguro niluluto to kung meron kang non-sticky pan. Para sigurado hindi siya didikit. So, after a few minutes, pwede mo nang isalang yung torta. So, make sure na on a low heat siya para hindi madaling masunog. Kasi ang torta pag malakas ang apoy, mabilis siyang masunog sa ilalim. Kasi, take note, both sides dapat maluto siya para siyang pancake. So, for this one, half muna yung ilalagay ko. And then, yun. So, arrange ko muna siya para maganda siyang tingnan. And then, after nyan, make sure na tama yung dami ng egg sa mixture. And then, after that, make sure na hinaan mo yung apoy para hindi siya masunog. And then, yan, makikita mo, medyo naparami yata yung mantika ko, pero okay lang yan. After that, do not forget to lower the heat para hindi siya masunog, para banayad lang ang luto niya. And then, pwede mo siyang takpan para yung heat niya is ma-distribute ng maigi. And then, after a while, check mo siya yung ilalim niya para yung pancake to make sure na malapit na bang maluto ang ilalim. So, kung okay na siya, hindi naman sunog, so, pwede mo nang i-flip or baligtarin. So, dahil na maraming mantika, sinali ko muna yung mantika dun sa mangkok, and then kumuha ka ng plato. So, make sure na hindi siya plastic para hindi matunaw. So, I had to check kung dumikit ba yung ilalim. Kasi kapag babaligtarin mo siya, hindi siya mababaligtad na maayos. Hanggat kung dumidikit pa yung pinakailalim niya. So, kailangan mo siyang anuhin ng sandok or shanse. And then, ayun. So, babaligtarin ko na siya. Hindi ganun ka dali. So, practice din. Pero kung sa non-stick pan yan, siguro mas
Hindi mo na kailangan ibaligtad. So, ayan na siya. Ang gagawin ko is maglalagay ulit ako ng mantika. And then, pinalik ko lang yung mantika na kinuha ko nung una. And then, sa low heat, ibabalik ko yung torta para maluto naman yung sa ibaba niya. Yung other side niya. So, ayun lang. After nyan, maghihintay na lang ako ng a few minutes kasi halos luto na naman yung ibabaw niya. Yung ilalim na lang hinihintay ko maluto. Usually, no longer than 5 to 10 minutes. Okay na siya on a low heat. So, after nyan, after a few minutes, pwede na siyang isalin. And before ko sinalin sa plato, naglagay din ako ng cheese. You can add any cheese you want kasi parang nakakadagdag ng lasa. Last time, nag-experiment kasi ako na maglagay ng cheese. So, this time, ginawa ko na siya. And masarap naman ang lasa niya. And pwede ka rin maglagay ng parmesan cheese. Masarap din ang lasa after mo maglagay. Pero not too much kasi yung parmesan kasi pag nasobrahan, hindi na masarap sa pagkain. And then, iyon. After this, pwede mo na siyang ilagay sa plato. So, hindi mo na kailangan ulitin yung ginawa mo noong una kasi hindi na siya dumidikit. So, make sure na maya-maya chinecheck mo siya. And then, that's it. Meron ka ng shrimp omelette or tortang hipon. So, sa fried rice naman, kailangan natin ng minced garlic. Yan, mga leftover. Pwede din mong lagyan ng mga sliced hot dogs and natirang mga fried eggs. Also, sa isang kawali, konting mantika lang ang kailangan mo. And hintay mo siyang mainit ng konti. And then, isa lang mo yung bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. So, after that, hintay mo maging brown. And then, after maging brown, lagay mo na yung nilamas na kanin. And then, halu-haluin mo muna. And then, after medyo mainit na siya ng konti, pwede mo nang ilagay ang asin. Pwede mo na siyang timplahan ng asin. Depende sa panlasa mo. Pwede mo tikman maya-maya kung tingin mo matabang pa siya. And then after nun, haluin mo na. And also, ilagay mo na rin yung mga leftover kung meron para mas masarap ang sinangag. So, usually ganito ang ginagawa ko para walang nasasayang na pagkain. And then yung hot dog. And also, nilagyan ko rin to ng garlic salt. Mas masarap siya. And pwede mo rin siyang lagyan ng parmesan cheese kung gusto mo. Kaya lang, konting-konti lang. Kasi sobra siyang lilinamnam at hindi na masarap pag nasobrahan ng ingredient na ganun. And halu-haluin mo lang. And then, pag medyo brown na siya, and ready na, pwede mo nang kainin together with the tortang hipon. So, yun lang ang ginagawa ko. Every morning, mas madalas ako magluto ng breakfast. So, ayan na siya. After a few minutes, papatayin ko na siya at ready na kumain. So, sana nagustuhan niyo ang vlog na to and thank you for watching. Bye!